Hello friends! Welcome back again to Digital Era. For today's video ay tuturuan ko po kayo kung paano maglagay ng end screen sa inyong mga YouTube video. Pero bago ang lahat, wag po sana nating kalimutang suportahan ang aking channel sa pamamagitan ng pag-subscribe and also hit the notification bell para updated po kayo sa aking mga latest video. So first guys, open lang po natin yung ating Google Chrome. And from the web address, type po natin yung studio.youtube.com. So if ever na hindi pa po kayo nakalagin dito, just login using your username and your password. Okay? While we are waiting, yung end screen po guys ay nakakatulong upang ma-promote po yung iba nating video at magkaroon po ng idea yung mga viewers kung ano po yung mga ina-upload natin. So, ito po yung pinaka-latest video na in-upload ko po sa YouTube, titled How to Download TikTok Videos Without Save Video. So, paano po natin siya lalagyan ng end screen? Ganito po ang gagawin natin. I-click lang po natin yung parang play button. Sa baba po ng channel dashboard, so yun po yung channel content. Okay, so once you're here guys, click ko lang po yung pinaka-recent na video. Then, punta po tayo dito sa right side. Scroll down po natin. Makikita po natin dito yung end screen. So, tap lang po natin dito. So, ito po yung mga choices natin. Pwede po tayo maglagay dito ng isang element, then our profile picture. Pwede po tayong maglagay dito hanggang 4 na video. Okay, so scroll down lang po natin. And then, makikita po natin dito sa baba yung positive icon. Okay, so tap po natin dito. So here guys, pwede po tayo dito mag-add ng video, playlist, subscribe, channel, or link. Okay, so click lang po natin yung video. Then, pwede po tayo dito mag-add ng most recent. O kaya, pwede naman po yung best for viewer. Pag sinabi po natin best for viewer, si YouTube po ang mamimili mismo. And then, most recent upload. So, yung pinaka-recent po nating upload. So, I'm gonna choose a specific video na gusto ko po i-promote sa mga viewers. So, say for example, this one. And then, so, ayun na po siya. So, ayusin lang po natin para hindi po siya mag-overlap. And then, pwede rin po tayong mag-add ng playlist. So, click po natin ito. Then, mamimili po tayo sa list ng ating playlist. Okay? So, meron po akong 4 na playlist. So, ayun, na-add ko na po yung playlist na titled Simple Tech. Okay, and one more. Best for viewer. So, YouTube po yung mamimili. Pero, I would prefer to choose a specific video. So, click po natin ulit. And then, mamimili po ulit tayo ng another video. Okay, say for example, this one. Okay, click natin. So, ayun na po siya guys. Ando na siya sa upper. So, if ever po na nakapili na po tayo ng mga element, punta po tayo dito sa baba. So, may choice po tayo kung gusto po natin ng shorter duration ng video sa end screen. Okay, so i-adjust lang po natin ito. Okay, adjust po natin lahat. But if you want guys, a longer duration ng video na mag-appear sa end screen, so i-full po natin yan. So, if ever na okay na po ang lahat, so mag-go back po tayo dito sa ating video. I-check po natin kung ano yung magiging itsura niya sa mga viewers. Click lang po natin itong play button. So, ito na po yung magiging itsura niya sa end screen. Okay, so, ganun lamang po kadali. Try po nating i-view sa aking YouTube channel. So, mag-go back po tayo. Punta po tayo sa aking YouTube. So, ito po. Click po natin. Alright, so punta po tayo ngayon sa end ng aking video. I-check po natin yung ginawa nating end screen.
So, as you can see here guys, ito na po yung ginawa natin. So, meron siyang 3 video and then yung profile picture ko po. Alright? Okay guys, so that's all for now. Thank you so much for watching. If you have any other questions regarding this video, so feel free to send me a message down below and I will get back to you as soon as possible. Thank you so much. Maraming salamat. Agyamanak.